Jumbo kasi napakalaki ng swoosh. Yung Panda, off-white. Galing mo siya, pwede ilagay mo. Parang nasa moon pag suot mo to, no? Napaka-elegante ng tindigan nito. Yun, ang gara, no? So, Dragon Ball Black Goku. Alam nyo na, from Anta pa rin. Waking up early, wonder if I slept at all. Nakita ko lang po yung mga nagaganap dito sa amin ngayon. So ito, mga dapat linisan po ito. Yun po yung talagang galing pa sa sako. Alam niyo naman, hindi kami nagdadala ng mga sapatos na direktang galing sa sako. So nililinisan po namin yan. Isang buong linggong preparation. So ito, deep and linis. Yan, parang New Balance yan. Tapos yun, may SB pa yata dito. So yun, very exciting talaga pag nagbubukas ng mga bale na ganito. So yan, lilinisan pa po yan. Pero yun, ito yung exciting part. Papakita ko po sa inyo yung mga sapatos na nasikaso na namin. So ito, yung mga nalinisan na yan. Pinapatuyo namin yan ng electric fan. So ito, Converse itong kakaiba. Napakalaki ng print ng word na Converse. Labado na po yan. Meron din tayong bands dito na. So yan, may mga basketball shoes running. Kasi ito, printed na basketball shoes. Di natin alam kung ano yan. Merong SB Burgundy. Ewan ko kung ano yun. So yun, pasok tayo sa kung saan nakalatag na yung mga pwede nang ihain sa ating mga mamimili. So simulan natin dito sa mga pamorma. Alam niyo na, Nike Blazer. Dami naghahanap niyan. Grabe maka-spike yan, no? So maliban sa normal na blazer, meron din tayong blazer na jumbo. Yun, no? So jumbo kasi napakalaki ng swoosh niya. Ito naman yung drop step na low. Ganda rin ang kondisyon nito. Adidas drop step low. Kalimitang nakikita natin to na high palagi. Perfectong pamorma yan kasi drop step Adidas. Ito rin VL Court na Adidas. Lakas din makasamba ng itsura nito, no? Pero hindi yan samba. Kasi alam niya naman yung samba may pangalan dyan. Tapos yung ilalim niya mga bilog-bilog. So ito, VL Court lang po yan. Siyempre meron tayong Panda, off-white. Tapos ito yung collaboration ng Instant Skateboards na isang Japanese brand. At siyempre yung Nike SB natin, di ba? Yun yung logo nila. Napakakapal ng tang niya. Thick tang yan, pang skateboard talaga. So ito, lahat na to, pamorma. Mapapansin nyo, puno na po yan. May mga EF1 dyan, Converse. Tapos mga Court Vision. Tapos ito exciting part na naman, pang basketball. Ito yung mga Anta ba daw. Ito yung magandang lineup ng Anta kasi ang dami nilang collaboration na naganap sa lineup na to. May Coca-Cola, may Marvel, so kung ano-ano pa. So ito yung nakarating sa atin. Ito hindi ko alam kung ano to, pero ito yung exciting. So Sports Life yung nakalagay, tapos swag yung kabila. And yun, strap na naman. Naka-velcro yung design niya. So magdidesisyon ka kung anong gusto mong itsura niya. Kada susuotin mo, pwedeng tanggalin mo siya, pwedeng ilagay mo. So yun, nasa sayo na yan. Anta ba daw po yan? Anta. Medyo minahalan po namin to kasi parang ayaw ko na tong ibenta eh. Sarap lang nitong i-display dun sa mga collectibles namin eh. Ang box na lang ang kulang, pero yan, malinis na. Ito rin, meron tayong Anta na collaboration pa rin. Ewan ko kung collab sila ng NASA, pero yun nilagay nila dito. NASA. Ayan Satellite Approach and Landing Test. Siguro parang nasa moon pag suot mo to, no? Ito rin, unstoppable ng leaning. Actually, marami tayong leaning dito sa loob. Hindi ko lang nailabas eh. Tapos, ito, 361. Aaron Gordon na naman to. So maraming magandang colorway itong lineup na itong itong 361 na to. Yan, yung dumating sa atin yung all black. Kung sa Jordan triple black, 'di ba? Napaka-elegante ng tindigan nito. So kahit yung insole outsole niya black din. Tapos may mga gray details sa sintas. So yun ang gara, no? Syempre ang pinaka last ito, Dragon Ball. Papakita natin yan na nakatindig sa lupa, di ba? So ito, Dragon Ball Black Goku. Alam nyo na, from Anta pa rin. So lakas makahype ng sapatos na to kasi di ba? Karamihan sa mga taong may kakayahan ng bumili ng mga bagay na gusto nila ay galing sa 90s, di ba? Kaya ito, daming naghahanap at bumibili nito.
Kasi wala nito sa Pilipinas. Sa ibang bansa lang to ni-release, di ba? Daming colorway niyan. May Gold Frieza, may Gotenks, may Piccolo. So yun, ang sarap kolektahin yan, di ba? Meron kang isang parang wall na puro Dragon Balls ang laman. Dang, ganda ng kondisyon. Wala namang heel drag, toe drag. So ito, okay na okay pa rin siya. Kaso ito long detail sa unahan niya, medyo hindi natin alam kung kinagat ba siya or sumayad ba somewhere. Pero yan, naka-velcro yan. Tingnan natin yung isa. Actually, hindi ko alam kung ano si Black Goku eh. Parang siya yung masamang Goku sa alternate universe. Hindi ko alam yung history nun. Hindi na ako hindi ko na follow up. Pero yan, isa lang masasabi natin. Syempre pag Anta, good quality yan. Kaya ayun, sa mga gusto pong mauna, new arrival po tayo sa Sabado. Lahat po yan makikita nyo sa tindahan namin 10 AM. Kaya pagkagabi po magla-live ring kami 6 PM hanggang 9 PM para yung mga hindi naman makapunta sa tindahan may chance pa rin na bumili kahit papano, di ba? And yun, ang kagandahan po doon, free shipping kami pag new arrivals, alam nyo na. Meron pa kaming nililinisan na hindi ko na napakita, pero ito yung mga malalakasan na pinakita ko lang para alam nyo kung anong i-expect nyo sa Sabadong new arrival natin. So yun, that's it for this video. Kita-kits na lang sa ating new arrival. So yun, January 27, Sabado, new arrival. You tell me you can't see a way out. Well, I'll show you how.